May mga bunutan po siyang dalig. Video po yan. Hi, vlog! Bate-bate. Bate-bate ka. This is Ina's Vlog, my day-to-day experiences in life. This is Ina's Vlog, my advocacy, my music, my stories. This is Ina's Vlog. Let me share with you my world. This is Ina's Vlog. 4 o'clock. Medyo prepared na po sila. Catering services. Yan, ready na. Good afternoon po. Mamaya, 6. Naguntik ka lang. Ganun pang open. Libre lang ba yan mamaya? Ah! Libre lang. Siya. 20s po ang ang team. The open bar. Mamaya close na to. Mamaya close na. One bartender is a bartender. Hi. Hello. Hey, manage Bye! Bye. Ano po order ninda? Day daw. See you later. See you later. Getting ready sa si Ma'am Cha. Habok pa. Day pa, habok pa. Yes, sir. Hey, wow. Wow. Yan, very busy po din sa muna. Yan, sa registrar. Mayor's office. Ano pa? Ayan o, iguana. Food delivery. No children underage. Video ini. Una po ang GATSBY SOIRÉE. Other guests arrive, please enjoy a back-to-back song performances from 2-7 Signs, Mia and Ako. Very good evening, everyone. Let's just enjoy this night. If you know what song, you can sing along with it. Pray that we will enjoy this evening and keep us safe from harm and guide us always. This we ask to our Lord Jesus Christ. Amen. Kurang si Sarah. LGU-Minalabac. Sa gabos po ako nagpapasalamat. Kita nagkakatiripon sa siring na okasyon. After all those years na nilagyan kita ni pandemic, kalamidad, ano pa man, katibaadan,
lalo na po sa kuyang pamilya, sa kuyang komunidad. Ngunyan, itawag sa kuyang oras na ni, ang aning ang lambang saro, hindi sa kuyang magkaiwali maray na iwanan. Yung kita dito sa kuyang venue, ang aning enjoy katapos panahon, tanganing ang pagkakasararo, ang lambang saro sa kuya, medyo harang-alamin ng oras. So gusto ko lang magpaabot ng maupang Pasko sa lambang saro, sa lambang pamilya, lalo na po kay Tiso Banyuan ng Minalabac. Maryland Ortega and Sean Camarines! Pinaghandaan ko sa papahinalo po muna sa tuwing mga contestants. Thank you all. Mga kapali na naman kami sa ayos lang, sir. Isang na duman. Wow! Ay, hindi lang basta-basta TV, may smart TV dito. Here's champion and winner to get 18,000 pesos. R.A. Shubio!
This is Eda's Vlog. Please share, subscribe, comment, and like. Thank you very much. Mwah. This is Eda's Vlog.